Hello guys! Welcome to my first ever vlog. Hello guys, welcome to my first ever vlog. So, ang first vlog ko ngayon ay ang my school makeup routine. So, bago ka mag-apply ng makeup, kailangan mo muna maglagay ng ice sa face mo para i-close yung pores. So, ang next ay BB cream. So, ang gamit kong BB cream ay ang Eye White BB Holy. Yan. So, may dalawang shade ang Eye White BB Holy. Ang light and beige. So, light ang tone ko. So, yun. So yan, after mo ma-blend yung hintayin mo lang siyang matuyo sa base. Kita niyo na? So, bago ka pala maglagay ng kung ano-ano after ng BB cream, kailangan mo munang, ginagawa ko kasi, kailangan ko munang maglagay ng lip gloss. Para bago mo lagyan ng lipstick or lip tint, malambot yung lips at hindi dry. So, itong palang gamit ko ay ang LA Lip Gloss Lipstick Duo. Siya. Kita ba? Yan. Next is powder. Lalagay mo siya sa ilalim ng eyes mo. Wait lang, lagay ko lang siya sa lalagyan. Nilalagyan ko muna ng powder sa ilalim ng eyes para kapag magda-blush on mamaya, hindi masyadong mahirap i-ano yung blush on. So next is ang kilay, eyebrow liner. Ay ang Belena. Yan. Nabili ko lang siya sa halagang 100 pesos. Okay na? Hindi siya mahirap ilagay para lang siyang natural. Diba? Wow, matutulog, naka-makeup. Huwag mo masyadong ilagay dito para mukhang natural yung pagkalagay mo ng pangkilay. Then, brush natin. Kapag naglalagay ako ng pangkilay, dito ko na nilalagyan ng concealer. Sure ko lang.
nandito yung hirap na maglagay ng pangkilay sa left. May tumatawa yung videographer ko. O, diba? Ang hirap. Ay, sabi ko pag may minutes siya. Para sa next na naman. Hindi. Stop lang. Kung saan ako pinag-usap. Yan. Wait lang. Hirap pa lang. Audio Jungle. Medyo pinapawisan. So, next natin ay eyebrow gel. Ito. Para hindi siya madali maalis. Yan. So, alam niyo naman, naglalagay din tayo ng eyeshadow. Hindi siya powder. Clay glass siya. You have to use lang your pinky finger. That. Then, lagay mo lang sa eyes mo. Huwag masyadong mapula. Hindi ka papapasukin ng light. So, next natin ay blush on. Yan po yung blush on. Matte blusher. So, ito yung nagamit ko kasi hindi siya mahirap. Ay, hindi siya kaya matipid siya. Ay, hindi mahirap i-blend. Isang ganunan mo lang. 10 minutes na. Pressured na siya. Diba? Ang simple lang. Sana all. And next natin ay mascara. Pero walang mascara. Eye curler lang. And next, lip tint. Ay, nose line.